kape. Iban? Laga-laga ang gawin. Nung ada jobo inong kita kira ng kape. Yang ulo guthe ro ku laga-laga ang gawin. Tuali nai nang prayer kimo. Oh. Nai nang prayer ro gawin. Ajra chu di kape. Di ka mo nando ito di. Kada ai li nang ito mo. Nai po pa. Ay bope. Ito mabubut. Kewit. Oh, Kewit. Tama gero na je pun. Buat lele bui. lele po euro. Apa ka kayo? Ikaw. Do hindi ko ako na. Ngaji dia nang lewai nang. Ya ai li nang mo. Wo ba jo out.